Hi, good afternoon. Muli, dito na naman tayo sa ating biyahe. Ito yung part 2 ng ating biyaheng south. Bali, biyahe na naman ulit tayo ng Bicol ngayon. Bali, palis na tayo. Ang time check natin is 12:43. So, anong oras ka tayo makakarating doon? Sa mga 12 or bago mag 12 siguro, andun na rin tayo. At may dadaan na lang tayong kasama nating bibiyahe dito sa bandang Imus, Cavite. Travel kahit saan mo man gusto. Joe Marian TV. Hindi tayo tuloy kanina. Dapat ang alis natin kanina 12:30 quarter to 1. Kaya lang nakaproblema tong travel body ko. So ngayon na lang natin tutuloy ang ating biyahe. Ito time check natin 4:36. Oras tayo makakarating ka ng Bicol. Siguro by 3 or 4 ando na tayo. Sabagay paggabi mabilis naman ang biyahe dahil walang gaanong traffic sa mga bayan-bayan. So kaya lang baka hindi ko gaanong may pakita yung mga dadaanan natin kasi madilim pag binidyo ko yon. Pero try pa rin natin yung makakaya lang. Ayan. Kung hindi man sa pagbalik na lang yung iba. Okay lang sana kung walang traffic ng Cavite. Pero siguro di pa naman ngayon dahil 4:37 pa lang. Okay, so dyan lang kayo. Tuloy-tuloy ang ating biyahe pa rin. Paalis na sana ako. Nag-trouble yung ating sasakyan. Pahiwatig siguro na kailangan dito pa lang ayusin na. Medyo overhead kasi tayo kanina. Kaya binalik ko sa garahe. So yan, dito na ulit tayo sa dati. Yung kanina sa Peaceport ng malapit pala sa Peaceport, hindi yung Peaceport kasi Peaceport nasa loob. Saan? Ano to? Arden. Dito na tayo. Dito na sana kanina, kaya lang naramdaman ko yung travel body ko na kakaiba. Buti na lang talagang dito pa siya nagparamdam. Mahirap pag nasa kalagitnaan na tayo ng Quezon Province at ating gabi doon tayo na trouble. Yun ang pinakamahirap sa bibiyahe ka ng long distance. Trouble ka banda ron. Pero talagang hindi tayo pinababayaan ni Lord na kaya dito pa lang para maayos na ulit dito at yung biyahe tuloy-tuloy. So time check natin 4:57. Yan, nasa Arden Boulevard. Ganda sana kung ganyan sasakyan mo yung Conquest. Talagang hayahay siguro. Hayahay ang pagmaneho. Yan, ito na lang hindi matraffic. Kasi kung traffic delikado, matatagalan tayo ito. Tayo sa may kakalampas natin ng Delpan Road. Ganito talaga pag hapon ka dumaan dito. Makakasabay mo dito, yan, puro Titanic galing ng pier at iba yan papasok ng pier. Yan. Ganyan na ganyan ang sistema dito pag ganitong oras ka dumaan. So dito tayo guys sa Coastal Road. So papasok na tayo ng toll gate nila. Buti na lang makapagpa-install tayo dati ng RFID. So ang diskarte lang, huwag kang tututok doon sa kailangan padaanin mo muna yung naunang sasakyan. Yan, tayo naman. Welcome to Cavite. Yun! From north to south. Pero hindi sa kabila, sa east next dito. Cavite, pwede yung RFID natin sa north. Paggabi na, siguro ito na lang yung maliwanag na kuha natin. Mamaya, puro madilim na. Yan.
yan, nakapasok na tayo ng Albay. Bali, doon sa border ng Albay at Camsor, ayan, iipunin lahat tayo doon at magko-convoy papunta dito sa quarantine facility. So ayan, lahat tayo naka-hazard kasi sabi ng escort natin pulis, mag-hazard lang daw lahat para hindi nagkakahiwalay, dahil yung sa unahan mo makikita mo naka-hazard, bali kung kasunod ka, susundan mo lang yung naka-hazard. So ito lang, hindi ko na nakuhanan yung kanina isang checkpoint doon sa bandang gitna ng Quirino Highway kasi masyado madilim at hindi ko na naon yung camera ko nung pagtapat namin doon. Pero di naman tayo gaanong andon kasi tinignan lang yung papel, pinadaan na. So ang pinaka-final talaga dito sa border ng Albay at Camsor. Pagpasok ng Albay, checkpoint na kayo lahat doon. At kung Albay ang destination mo, ayan, ganito, mag-i-escortan ka ng pulis patungo sa quarantine facility sa barangay Tula-Tula. Ayan, kakonvoy na tayo. Inabot na tayo ng liwanag kasi umalis tayo ng Cavite kagabi, sa Imus Cavite, past 7 na. So ito, nakarating tayo dito sa border 5 AM. Ayan, pero mabuti naman kasi ayan, kita nyo maliwanag yung dinadaanan natin. Ito yung highway from yun, yung mahabang highway dito sa boundary ng Pulangi. Ayan, diretso na tayo doon. Video pass forward lang natin konti kasi para di gaano mahaba yung video natin. Ayan, approaching na tayo ng lugar to, Pulangi na yata yan, sentro. Ayan. Ayan, so bali dito na tayo sa Pulangi. Tama, Pulangi na to. Ayan. Saktong maliwanag na. So bali di rin tayo magtatagal kasi mamaya pag na-drop tong pasahero ko, babalik na tayo ng Metro Manila. So nakakana na tayo ng UWAS. Ito yung kalsada na from highway, kumanan, dire-diretso na to doon sa labas nito, doon na sa quarantine facility sa barangay Tula-Tula. Ayan, escort pa rin. Doon na una yung sinusundan natin, Bali Montero. Sa likod natin marami pa tayo, hindi lang makuha na ng video kasi nagda-drive tayo. So ito lang, ayan, medyo malubak din yung daan dito, kaya okay lang pala na medyo maliwanag na kasi mahirap to pag gabi, hindi mo makita, kala mo pantay kalsada, lubak pala. Ayan, malapit na tayo sa tinatawag na quarantine facility. Ayan, yung puti na yan, karugtong na yan, doon sa unahan, doon yung gate. Hanggang dyan na lang ang ating mga rider. Ibabalik na yung ating driver's license dyan, sila may iwan na rito. Ayan. Stop muna kasi may nauna pa. So ito, guys, papasok na tayo. Yan, yung mga uuwi ng galing Manila, kung Albay destination nyo, hanggang dito lang muna kayo sa pinakang holding area, quarantine facility ng Albay. So maraming salamat guys sa pagsama nyo sa aking biyahe hanggang dito. Sa hinaba-haba ng biyahe, nakarating din kami rito. Thank you Lord at ligtas kami. Kahit na matraffic sa SLEX, pero nakagawa kami ng paraan para makalusot. Yung iba, kasabay namin na talagang nasa pool nila yung traffic. Pero kami, awa ng Diyos, nag-waste ako kaya itinuro kami ng ibang daan doon sa ibandang. Lumabas kami, San Pablo. Isa-isahin, papasok ng quarantine. Yung pasahero lang, tapos kami mga driver, paalisin na maya-maya. So, kaunting hintay lang, pahinga kaunti, babalik na naman kami ng Manila. Ako lang pala, ayaw na dito si Kabayan. Babalik na ako Manila mamaya.
So yan, dito na tayo sa border ng Albay, border, sa quarantine facility Albay ka. Ito yung, ayan, yung dito ko na quarantine lahat galing Maynila. So, kakarating lang namin dito. Ayan, mahaba kami, marami pa sa likod. So yan, finally nakarating na tayo dito sa quarantine facility ng Albay. Pag galing kang Manila, dito ka lang muna kasi dito ipaprocess kung saan kayo quarantine, kung sa LGU nyo susunduin kayo rito, o depende, pwede rin sa kanilang barangay. Sila na magipag-coordinate dito. At kailangan lang protocol kasi dumaan dito. At kung ang ano mo naman, Sorsogon or Tawid Dagat ka, Masbate ka, Tanduanes, mayroon din naman sila ron. I-check lang yung papel mo rito sa border. So bali parang pipirma lang yung mga nag-check dito. Patutuloy ka na, tapos doon ka na nila pipirmahan lang, doon ka na nila quarantine kung saan man kayong lugar. Kung Sorsogon, kung Tawid Dagat, doon kayo. Basta lahat ng galing Manila dito lang talaga. Kaya kami maya lang babalik na ng Manila, kaya lahat ng sakay na border Albay province pala dito na lang muna. So maya balik tayo ng Manila. So yan, ito po yung quarantine facility ng Albay. Pag Albay destination mo, kung dyan lang dito. At katapos natin din-drop doon banda yung ating pasahero, pipila na naman dito para pabalik na ng Maynila dahil bawal mag-stay dito. Ayun, nakiusap lang ako sa guard na baka pwedeng magpa-vulcanize dahil naplatan ako. Buti mabait naman yung guard, nabi ko kasi pinakita ko yung gulong ko. Wow sir, pwede naman pa-vulcanize muna ako bago bumalik ng Maynila kasi wala na akong reserba. Ayun, so yun ang naging biyahe natin. Umalis tayo ng Imos, Cavite, 7, nakarating dito 5. Yun. Okay naman, traffic sa yun nga sa Islex kagabi. Buti na lang nag-waste ako, nakaiwas kami. Dumaan kami ng Pansol, labas ng dito sa San Pablo. Yun, thank you Lord at kahit ano nangyari, nakauwi ko ng maayos dito. Salamat din sa panonood yun ng aking video. Kahit gano'n lang, mamaya uli sa pagbalik natin sa Manila. Maraming salamat ng marami talaga sa inyo sa panonood.